mamis, hi mga inays, hi mga mamshes, hi mga sis, at sa lahat ng mga nanonood ng video na ito. Kung bago kayo sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and turn on your notification bell para lagi kayong updated sa aming bagong videos. So ngayon, naisipan kong gumawa ng breast milk soup dahil may mga breast milk ako na hindi na pwedeng ipainom kay Dela. So instead, itapon ko ito, ay gagawin ko na lang itong sabon. Ang breast milk ay maraming benefits to our skin and to our baby skin. It helps to relieve such as eczema, psoriasis, baby acne, cradle cut, and many more. So magagamit talaga natin itong breast milk soup. And pwede rin siyang pang everyday use as your additional skincare. And disclaimer lang sa paggawa nitong breast milk soap, ito ay hindi ko sariling procedure. I've also done my research about it. And let's go! These are the ingredients: breast milk, glycerin, shea butter, virgin coconut oil, and of course soap molder. Sa paggawa ng breast milk soap, maaari rin kayo maglagay ng oatmeal. Ang iba naman ay naglalagay ng honey, calamansi, vitamin E, essential oils like lavender and mint para may amoy ang sabon. First step, cut the glycerin soap base into small cube size para mabilis siyang matunaw. Second step, ilagay sa malalim na lutuan ang glycerin soap base. Next step ay isalang ito sa pinakamahinang apoy upang ito ay hindi masunog. Halu-haluin ito hanggang sa ito ay matunaw. Pwede rin kayong gumamit ng microwave oven sa pagtunaw nito. Kapag tunaw na ang glycerin soap base, tanggalin na ito sa apoy, haluin at maaari nyo nang ilagay ang breast milk, oatmeal, virgin coconut oil, shea butter, at iba pang ingredients na nais nyong ilagay gaya ng essential oils, calamansi, honey, at iba pa. Pwede nyo nang ilagay ang inyong mixture sa inyong soap molder. Kapag tapos na, maaari nyo na itong ilagay sa fridge for 3 hours or in a room temperature hanggang sa ito ay tumigas na. 3 hours later. Ito na po ang ating finished products.